magkakaroon na ng pagkakataon, magkaroon ng boses yung katulad nating maliliit na pang-tao sa Pilipinas. Yan lang po. Tama. There's a common sense. Common sense ng check. Common sense, para malinaw lang na common sense ng pangkaraniwan tao. Hindi common sense ng sino ng mga matitikas at gwapong tulad. Pero di ka lang miranda. Anyway, let's ko muna welcome ang ating chapter president ng probinsya ng Bohol, lalawigan ng Bohol. At sa palagay ko, sa mga susunod na buwan, pumunta na kami doon para lahat ng tarsier doon, i-jack na namin. Abay, Bisaya. Pero, atin mo mas magpapagpapag si Jojo D. Okay. Para ilutin mo lang nawawala-wala eh. Para ka lang. Alright. Yeah. May hapon. Okay. Sa mga abogado po natin, ito ay isang katanungan, hindi lamang po siguro ako, nag-iisa kundi karamihan po sa ating mamamayan na sabi nga po nila, ang batas po natin ay pantay-pantay, mayaman at mahirap ay parehas po lamang. Ang nakapagtataka po rito, bakit po may mga kaso tayo o may mga high-profile case na kumbaga parang napakadaling desisyonan po ng korte. Pero kapag walang-wala yung may kaso, ang bagal-bagal. Bakit po gano'n? Ibig sabihin, may diskriminasyon. So ano po ang dapat gawin po ng korte po natin para ang kaso maipatupad talaga yung tunay na batas na sabi nga, ang batas ay pantay-pantay para sa mahirap at para sa mayaman. Sa magigiting po nating abogado. Mr. Teki, pwede na ba yung sa mic dyan? Sino tinatanong mo, Joe? Sino? Turo mo lang, huwag ka mahiya. Huwag ka takot, sino? Beto Velasquez. Velasquez. Bago po sagutin mo yun, papaumahin lang ko sa inyo na pag hindi nyo naintindihan yung sinasabi ko, eh paulit ninyo sa akin yung o pabago nyo yung explanation. Dahil medyo mabagal ako mag-react ngayon mula nung 2 years ago that I was diagnosed with Parkinson. Kaya pagpapasensyahan nyo kung medyo mabagal na reaction. Yung tungkol sa pagkapantay-pantay, iisang batas na i-apply sa mayaman o sa mahirap. Ang advantage lang ng jury trial is mabilis. Kapareho nung massacre sa Maguindanao. Ilang taon na yun? Ano ba? 6 yung taon o 7 taon na. Kung sa jury trial yan, within 18 months from the time of filing, tapos siya. At saka bakit tapos siya? Dahil pag nag-umpisa yung jury trial, exception yung mapopospone. Kahit na namatay na yung abogado mo, hindi mo postpone. Pipilitin ka ng court na kumuha ng bagong abogado. Pero tuloy ang trial. Pag nag-umpisa ang trial, araw-araw, alas 8 hanggang alas 5, minsan past 5 o'clock. Nagtatrial yan hanggang sa magkaroon ng verdict. Kaya kung manunod kayo ng kaso sa Amerika, mauumpisahan ninyo yung trial at malalaman ninyo yung dulo at malalaman ninyo, makikita nyo kung sino nanalo. Hindi ka pareho dito. Yung sistema natin, postpone dito, postpone dyan. Okay? Imposible panoorin mo at matatapos na ako pinanood mo. Kasaka postpone lang. 1 month, 2 months ang postpone. Mamaya, 6 na taon na, kapareho na Maguindanao. Hindi natatapos. Ganon din sa mga sapano. Kung may jury trial, once na-file yun, within 18 months, you can be assured that magkakaroon ng verdict. Malalaman mo kung panalo o talo.
so far as culture is concerned, ang balik ako dahil hindi pumasok sa isip ko na hindi ko nabanggit. Yung sabi maawain ng Pilipino kaysa sa Amerikano, hindi totoo yun. Pareho lang tao yan. Kung may puso ang Pilipino, may puso ang Amerikano. Kaya lang malaki ang bagay yung procedure sa jury trial system. Isa sa procedure is yung instruction ng judge sa mga jurors. Kadalasan sinusunod yan, whether Pilipino o Amerikano. Unang-unang sasabihin ng judge, pag paulit-ulit, hindi lang minsan, paulit-ulit, huwag ninyo pababayaan na pumasok ang awa, ang sympathy. Huwag niyong pababayaan na sympathy will play a role in the jury trial decision or verdict. Paulit-ulit yun na pag hindi pa lumubog sa ulo mo, baka ikaw may diferensya. Yung paulit-ulit na yun, ang nagwo-work. Alam ko dahil sa dito, pag pinaiyak mo yung kliyente sa trial, baka maawa yung judge. Okay? Doon, na-experiencehan ko yun. Pag pinaiyak ko yung kliyente ko, nabisto ng juror, talo ka. Magbabackfire. Kasi parang niloloko mo sila. Napaiyakin mo yung kliyente mo when in fact parang palabas lang ng kliyente. Kaya pinakamaigi, pag nag-trial ka, be honest and you'll get an honest verdict. You know. Well, thank you very much, Mr. Jury, Attorney Vic Velasquez. Alam mo po, may interesting na kwentong kay Attorney Vic Velasquez. Pero bago yan, andali muna. Nais ko lang i-acknowledge si Dr. Ronald Adama. Siya po ay dating kongresista para sa Indigenous Peoples. Dr. Ronald, baka gusto niyo mag-manifestation, Your Honor? Thank you, Kit. Magandang umaga po sa inyong lahat. Totoo po yung nagbanggit ni Kit. I am once upon a time a member of Congress during the 10th Congress. Kakilala po kami ni Congressman Artisa at ni Atty. Gusto Waray. Kahapon, nung nag-meet kami ni Atty. Waray, sabi niya, he's going to attend a meeting on jury justice system. Nung narinig ko, the first thing that came into my mind is, I have to attend that. That's why I am here. Precisely because I like the idea for three things. Number one, it was made mention several times, we can now exercise the spirit of equality. And that is the essence of democracy. And number two is that it is a move to empower the marginalized sector of society. Because they've been long deprived of the rights of justice in our country. Kung titignan mo ninyo yung record sa mga kaso, pagka marginalized ang sektor, walang pera, siguradong talo ang kaso na yan. That's how problematic and chaotic our justice system in the Philippines. And number three, which to me is one also of the most important thing, is this is one way to avert the unprecedented graft and corruption in the justice system. If you look around, naririnig mo, nanalo ako dahil nagbayad ako ng ganito. Yung iba naman, hindi na pagbigyan, natalo, hindi man lang
Wala man lang isang hearing. Yung kaso niya may desisyon kaagad. Talo. Dahil siya isang mahirap. With this system, I am very, very positive, optimistic that the three things that I have mentioned will be paramount, will be exercised. Equality, empowerment for marginalized sector, and to avert corruption in the justice system. So, ang gusto ko nga itong katanungan ko, kasi in the present Constitution of the Republic, wala tayong provision calling for the institutional implementation of the justice system. How I wish sa present system natin ay mayroon po tayong window wherein we can immediately implement this. I don't know, I'm no lawyer. Pinag-usapan namin ni Attorney Wara ito kahapon. I don't know, pwede niyang may share ulit yung kanyang opinion na baka ang Supreme Court ay mayroong window wherein we can immediately implement this kind of a system because this is what this country needs. Thank you very much. Thank you very much. No? Pero nabanggit ni Doc ang marginalized. Sa totoo lang po, ang ating movement ay marginalized. Kaya kung nakita ninyo, meron po tayong registration ngayon na 200 pesos per person para may pambayad tayo rito. Otherwise, siya may Bisaya, may iwan dito maghugas sa plato. Kasi kararating ka lang. Pero, without, ano ba tawag ng mga abogado dyan? Kumbaga, pwede pa rin mag-donate more than 200. Okay na yun ang problema sa akin. Para mapunduhan naman yung ating kilusan. At nais ko rin, of course, I acknowledge si El Matadeo, no? Ating chapter president sa Bulacan. Ano yung lugar sa Bulacan? Bustos, Bulacan. Siya ang nagbigay sa atin ng libreng kape. At bago lang yung kanina kasi may nabitin ako, ikukwento ko lang sa inyo. Noong 1971 may pumasa sa farm na isang makisig, maganda lalaki na abogado at matikas. Agad siya galing UP. Agad siya sumapak sa larangan sa legal profession. Nakita niya, napakakurap, di nagustuhan, tumakbo ng US, doon nag-practice. 1996, na-diagnose siya. Heart ailment, triple bypass siya. Bago siya triple bypass, pinakita sa kanya ng doktor kung anong gagawin sa kanya. Nakita niya, nako, bakit hindi na ako nito magising kinabukasan o matuluyan ako sa operating table. So, nagmuni-muni. Sabi niya, na ba nagawa ko sa mundo? Sakasakaling, kunin na ako bukas. Napagtanto niya, wala. Sa pamilya niya lang siya may nagawa, pero sa kapwa-tao wala. So right then and then, nagipag-covenant siya sa Panginoon. Nalagpasan ko lang ito, gagawin ko isang bagay para sa sambayanang Pilipino. Isulong ang jury justice system. So since then, till now, Tony Vic Velasquez ang tinutukoy yung sulo. So, teka, may tanong ba si Doc na dapat sagutin? Sino ba yung, Attorney Waray. May reaction mo na, Attorney Waray. I'm curious. Ang tanong ninyo kanina, meron bang sistema o paraan para ma-implement natin agad yung jury trial system? Nung ni-radio program ko sabi ko, there are several ways. One is constitutional amendment, mahirap yun. Okay, maraming pera kailangan. One is an ordinary statute to be sponsored by a congressman and approved by the president. Mukhang suntok din sa langit dahil may mga marami ako nakausap na congressman noon Sabi nila, maganda pala yan Pero pag sabi ko, will you sponsor a bill? Wala na, tamimik na. Hindi na ako sasalita. Okay? Kaya out din yung sistema ngayon. Another way is for the Supreme Court to issue a rule-making power ng Supreme Court recognizing the jury trial system as patterned by another country. Pwede yun. Pero
Marami rin ako nakausap na justices. Ayaw din nila. Dahil mawawalan sila ng... Ewan ko kung ano mawawala sa kanila. Tawag dito. Merong isa na sa aking palagay, pwede. Yung people power ay in-uphold ng Supreme Court to change a president that was duly elected by the people. Okay? This is partly people power in the judiciary. The people power sa executive, na matatanggal yung executive by people power. Pwede rin dito, since na-recognize na ng Supreme Court ang people power, marami ng kaso dyan na na-recognize ng people power. Why don't we use people power? Kung may kaso kayo, file a motion of the Supreme Court for the facts of the case and see what the Supreme Court will say. Yes, siguro upon my assumption, I will file a bill for this. And I will use my constituent, which is around 20 million senior citizens now all over the country. One day, nagsasalita ako sa Global Peace Foundation. I think of telling them na ang senior citizen ay 12. Sabi ng iba ay 15. Ngayon, kanyang inano ko, yung 15. Sabi ko, there are 15 million senior citizen. Pero, somebody, tinapik ako sa likod, sabi niya, Congressman, based sa CIA, ang senior citizen sa Pilipinas ay 17,891,000. I am also an accountant, I'm a CPA. Winenta ko na napakarami senior citizen ngayon. If you will count yung mga baby boomers na pinanganak after the war, ay mahirap na buhay. Yung kami magkakapatid, we are 8. Pero nung pagkatapos ng gera, yung mga anak namin ay konti na lang. Ang anak ko, 4 na lang. Yung apo ko, tiga-tigalawan na lang. Kanya, if in the family, 4 yung below 60, 2 yung nanay at tatay, then 6. Yung kung 60 million ang butante, yung 20 million ay senior citizen. Yung 40 million ay yung below 60. Yun ang aking parang forecast na ang senior citizen ngayon ay almost 20 million na. Sige, maraming salamat. May rejoinder na ito, no? Kasi sinabi ka ni Atty. Vic Velasquez, na medyo yung Constituent Assembly may kahirapan dahil kailangan mapasulan ng mga congressman. That's why, naglunsad po tayo ng isang bagong umagang mamamayan ang bida. At yan po ay nakapatay doon sa ating sigaw na sa dating na halalan sa mga kandidato. Nais natin ito'y angkinin ng bawat botante. No? Na kung gusto mo ang boto ko, jury justice system supportahan mo. Kung wala tayong makukuha mga existing na congressmen, senators, pwede naman tayo mahikayat na tatakbo. Diba? Pag sinuportahan niya ng bayan, kahit walang pera yan, mananalo. Ang susunod na magtatanong, hindi po, pwede, palapit-lapit na ng konti, baka hindi umabot po yung ating pantali ng barko. Ayan! Ayan. Lumapit pa lang. Magandang umaga po. Salamat po, sir. Attend ako po dito sa meeting po nito. Ang katanungan ko po, not only the finalist, but in general po. Because according to the jury justice system, pwede tayo kung magiging juror lahat-lahat. Depends upon to the scheme. Ang katanungan po, ganito. Paano natin ito mapasinungalingan na ang sumira ng justice system, economics, and sovereignty ang mga abogado as in mga huwisista sa Pilipinas?
Pangalawa po, ang nakita natin dito po, singularity, mahirap kang lumaban sa may pera kung kaso ang pinag-uusapan. Dahil ebidensya po natin, hindi ito na iiba sa atin, ang kaso ni Visconde Massacre. Anong nangyari? Iyan lang po ang katanungan ko sa inyo. Ayun ang tanong. Malapit pa rin ako sa mga abogado. Hindi na sasagutan ni Waray. For your information, ako ang unang abogado, yung unang biktima ng injustice. Visconde Massacre. Alam niyo yung unang mga pinagdadampot, mga tour guide, tinanong ko yung isang general, Brad, bakit mo na yung pinagdadampot yung mga tour guide yan? Alam sagot sa akin, i-order ho ni boss. Solve the problem within 3 days. Alam mo kung ilang buwan yan nakulong? 8 months. Alam mo talaga na Yung justice na kailangan. yan o. Yan o ang subplight ng mga ganun. Walang mga pera. Buti na lang, may dating tour guide ako, dating taxi driver, hinawakan ko yun. Ayan ang talagang katotohanan. Kasi yung, di ba naalala mo si FBR? Solve the problem within 3 days. Kasi ang pumatay na tao, hindi na, wala na yan, escape na yan. Anong inaresto? Yung taga-Ermita, mga kababayan ko. 8 months or almost a year. Hearing kami nakakulong. Si Judge Felix tumatawa na lang. Pero, alam mo, postpone. 3 months. Nakakulong yung tao. Yan ang hirap. Pagkat hindi. Ang jury dapat yung mga crime ng mga, di ba? Slander, malversation. Yan. Hindi naman yan small claim. Baka magkarukulo ko tayo dyan. Kaya ang abogado, sabi pa nga ni Shakespeare, patayin mga abogado na. Di ba? Mayroon. Kill lawyers. Yan sinabi sa play ni Shakespeare. Pero sa totoo lang, ang abogado naman ay kakaunti lang yan. Hindi naman yan. Ang abogado naman talaga ay karamihan dyan ay nasa batas na. Hindi basta-basta. Mas grabe pa ang polis. Ang polis, planted ang evidence, ang ginagawa ng abogado, planted din ang kanyang witness. Diba? Ganun na ko yan. Yan ang nangyayari. Kasi ako, matagal na ako sa practice, hindi makapagtrabaho sa gobyerno. Diba? All practice lang talaga. Kaya sa jury, ito na ho ang sigurado sa Jury justice system is people empowerment. Bert Colliates, may tatanong kayo? Kasi, Ma'am. ay, With due respect, good morning. Good afternoon na. Kinakalimutan ako ni Christian. Isa po rin akong waray, Attorney Vasco. At ito pinag-uusapan nating jury system. Dapat nito matapos na. Matagal na panahon na itong sikit, rain or shine, may budget o wala, gusto-gusto niya. Sabi ni Congressman Arquesa, naka 17 million na, di ba? Ilagay na natin 2 million na lang. Mag-rally tayo sa Supreme Court. Origin to Supreme Court. Prescribed, di ba? Because under the Constitution, they can. They can, di ba? Nagawa sila na ito ang mga batas na ito, mga crime na ito, ay by jury. Pwede mo yun. Ano, will question that one. Di ba? Kasi sa kanila rin, di ba? So, they approve. Mag-rally tayo kahit 2 million dyan. Yes! ito na lang, Tony Waray, tatanong ko lang. Approve? Mag-rally tayo sa Supreme Court? Okay. Kailan? Yan! Okay. 17 million, di ba? 2 million. Pagpirmahin muna natin. Pagpirma lahat yan. Okay. Yung ang una-una yan, yung mga kamag-anak na nakakulong. Yung mga kamag-anak.
Unity. Oh, yan ang tayo, perma sila, perma. Tony, Diba? yung mga asawa ng SAP 44, sa Yan. tama natin. Oo. May pagkain ba yan? Meron. Siyempre, sisigaw tayo ito. Kailangan may kape. Oo. Ayun, Ang dami, Maguindanao. Mabik. Maguindanao ng mga biktima. Papirmahin yan. Tapos mag-schedule, punuin ang luneta. Pwede kaya punuin yan. Ito mga ito mga contractual. Isama sa puno sa kanyan. Tsaka yung mga nadaya sa eleksyon, yung may mga pikos. Yan. Diba? Hindi, gusto namin pa yan. Wala tayong. Hindi, siyempre, alam mo, pag natuloy ang jury justice, ano ba ito? Bakit walang sound? Walang budget? Masingit kay Atty. Waray. Kaya proud ako na ang jury justice system matuloy. Kasi parang nababagay sa ating mahirap na wala nang dahilan, wala nang korapsyon. At tumaas ang antas ng mga Pilipinong hindi nakapagtapos ng engineer, abogadya, general, colonel. Kasi jury justice na tayo. Pantay-pantay, di ba? Kaya papantayin ko na yung chocolate nila sa Bohol pag Di ba yung number 5 na presidente ng United States, si Andrew Jackson, hindi nga nakatapos ng elementary yan. Di ba? Senator si Abraham Lincoln. Jackson. Andrew Jackson. Lala Jackson. Hala ko Jackson. Okay. Attorney Ked, yung mga bulungan nyo dyan, Mr. Host, ikaw na. Okay, manalig sa bulong-bulungan. Sino pa magtatanong? Meron pa ba bago tayo mag-wind up? Pero nais ko lang muna na... Oh, yeah. Meron pa. May pa umahapon. Halika dito, boss. Oh, let's go. Good morning, no? I would like to thank, of course, Freddie, no, to invite me. I am from real estate industry, okay? And I think actually Kit and Freddie invited me to be one of the guests of this forum. And although I'm not inclined with, let's say, political organizations, but I'm very active as the PRC reviewer for the brokers and appraisers exam. So I've been a part of the education I came from the National Real Estate Association. And actually, I just want to impart and give inspiration to the organizers. Because yes, may I share I would like to give inspiration to the jury justice system as far as because this is what we have, of course. The struggle that you are having now is our struggle 24 years ago for the real estate industry. While it is a fact that this will, of course, be successful, successful by, of course, by the unity of the, Pero ang pinakamahalaga dito kasi kami before, 24 years ago, before the Republic Act 9646 came into being in 2010, 24 years po yung nilabi for the protection of the brokers and the agents of the real estate industry. We're very busy now educating the sales agents now all over the Philippines to be licensed and professionalized. That is why, although we are not in the mainstream of political organizations, especially with the 2016, we have now almost 50 registered real estate professionals with the PRC that could help you lobby whatever is your objective, like the jury justice system. So this is what we have struggled before. Sa ngayon, protektado na po ang mga ahente. And until now, it is almost 100% professionalized na real estate industry. Dito po, para po kayong maging kasi kami noon, talaga naglabi kami. At isang bill lang po ang kailangan siguro. Para mabilis, no? Isang bill lang ang kailangan sa Kongreso para may isaganap yung jury system. At hindi po talaga, alam mo sa kultura ng Pilipino,